Hello guys and welcome back to my channel. So ngayon po idadalhin ko kayo sa Hello Kitty House dito po sa sitio Tagaytay ng Tangalan Aklan. So tara po para makita po natin ang bagong bukas na Hello Kitty House. Dahil ako po isa po akong fan ng Hello Kitty at talagang hindi pa ako handa masyado. Suot ko po ang Hello Kitty. Ayan po. So tara po. Aklas, nandito na po ako ngayon sa Tangalan Aklan kung saan makikita ang Hello Kitty House. So, pasukin po natin. Hello mga kachilakers! Nandito na po tayo sa bahay ng Hello Kitty. At tingnan po natin kung ano po yung nasa loob. Tara! Welcome to Hello Kitty. Let's go upstairs. So guys, nandito po ako sa second floor ng Hello Kitty House at ito po ang makikita. So makikita po sa likod ko yung baba. Ang ganda po ng view at maganda po talaga ang lugar dito. Ito po ay ang sitio Tagaytay ng Tangalan Aklan. So dito naman po sa likod ko ang napakagandang mga Hello Kitty. Sobrang laki po, ayan po. Sobrang laki, sobrang ganda. Ayan. Ito yung babae at ito naman kanilang mga babies at ito naman ang kanyang Love Kitty. Ito naman po ang makikita sa second floor din ng kanilang bahay. So napakarami pong stuffed toy ng Hello Kitty. Sobrang ganda. Meron pong mga picture frames. Yan po, sobrang ganda ng Hello Kitty, nakakatula. Tapos meron pong mga wall clock. Yan. Tapos po, meron din po ditong mga cortina. At the same time, yung t-shirt na may print na Hello Kitty. Ito naman po ang kanilang sala. Ayan po yung sala. Napakagandang sala. At malambot po ito. Ayan po yung sala nila. Ang kanilang sofa ay Hello Kitty rin. Okay. At syempre, may gitara.
Ito naman yung collection din ng mga stuff toy. Sobrang dami. As in, isang malaking cabinet. Isang malaking kaming stuff toy. Guys, so andito pa rin po ako sa Hello Kitty house at parang ayaw ko pong umuwi. At sabi po ni Madam ay meron pa daw siyang ipapakita sa akin, exclusive. So abangan po natin yan at papasok na tayo. So eto na po, papasok na po ako mula po dito sa kwarto ni Madam na sobrang ay naglalag. Ayan po. Ay tinatawag po niya. Ito po si napakaganda si Ma'am Cyrus. Hello, say hello Ma'am. Napakaganda po niya at So saan po tayo Ma'am? Tayo. Wow! Wow, ang ganda! Ay, ang ganda. Naalala ko yung mga estudyante ko, puro ganito yung regalo nila sa akin. Yung mga tasa na ganda po. Walang katapusan ang kagandahan ng bahay na ito. Kaya, ito na po tayo tumira.
Ganda. Ganda. Dito na lang tayo. Ang ganda. Ayan po. So, ito po yung karugtong ng kanyang bedroom. So, napaka Hello Kitty na mga stuffed toys. Mula sa pinakamaliit hanggang sa mga malalaking stuffed toy. Ayan. So, ang ganda po. Napaka-organized. At ito po ang CR. Tingnan po natin kung may Hello Kitty rin kaya sa CR ba talaga? Ang papasok ka. Oh, may Hello Kitty nga. CR. So, papasok po tayo sa banyo. Ang ganda po ng banyo ni Madam. Yung salamin po ay Hello Kitty. Ayan po. Maraming Hello Hello Kitty House. So, ito po yung exclusive na ipinakita ni Madam Saide sa atin. So, ito po yung binuksan niya ngayon lang din pagdating namin. Sobrang ganda po at napaka-organized ng kanyang mga Hello Kitty na collection. Sobrang ganda po at napakalinis po. Napakalinis po talaga ng kanyang mga collection. At ito ay binuksan niya sa publiko. Pwede na po kayong mamasyal dito. Napakabait po ni Ma'am. At ito po ay binuksan niya bago siya bumalik sa Japan. So lahat po ng collection niya dito ay binili daw niya sa Japan. Kaya napakaganda, branded po at talagang ang ganda ng quality. So, mula po sa napakagandang hagdan ng Hello Kitty House ay meron naglag Hello Kitty Bar. Dahil tapos na po kaming pumunta sa Kitty, sa Hello Kitty House.
ng Tangalan Aklan. At sobra po kaming nag-enjoy. At dahil sa sobrang pag-enjoy, hindi po namin na pandong oras. At umabot po kami ng 1 oras at kalahati. So napakaganda po doon ng mga koleksyon ni Ma'am Cyrus ng Hello Kitty. At sobrang bait po niya at syempre napakaganda po ni Ma'am. At babalik na po siya ng Japan kaya hindi na po magiging open ang Hello Kitty house dahil po babalik na po siya ng Japan. Sobrang nag-enjoy po kami sa aming trip to Hello Kitty. So thank you so much kay Ma'am Cyrus Talarusa ng Sitio Tagaytay, Tangalan Aklan sa pag-accommodate po sa amin. At thank you so much. At sa pagbigay po ng t-shirt. So meron po kaming t-shirt na Hello Kitty na remembrance po niya sa amin. So dalawa po ito, couple shirt. So thank you so much. Thank you so much, Ma'am Cyrus. See you next year sa pag-uwi mo. Thank you so much. Happy po kami. Sobrang happy po kami. Thank you so much and see you soon, Ma'am. Sa mga gusto pong pumunta sa Hello Kitty house ng Tangalan ay matatagpuan po ang bahay nila sa Sitio Tagaytay, Barangay Tamalagon, Tangalan Aklan. So wala pong entrance fee at very accommodating po si Madam. So sa mga gustong pumunta at sa mga fan po ng Hello Kitty, sobra po kayong ma-shock sa ganda ng kanyang bahay. Punong-puno po ng Hello Kitty. So thank you so much. Thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe.